nabiya kay kayo. At kaya pagtuloy, Pamipasyal imaya pabalita at pagkang San Juan. ligaya kay Maobin. Nga ng Jesus, dito ako, makiramdam lang ang siwala ko. Kilala ko lang at ila, tutukyan na ako. Pagkaluman ko lang biyaan ang angga, kapilan man, ilang ipahamak. At ilang malyaring samsaman ka na ako ng niluman. Ipapiliya ka na ako karedi, may kityaw, kaya pa man. At ito malyaring asam-sam, niyo pa man karingamat na nilipa. Ako ang buhay pa, merong kami. Imaya babalita, ng kinatawang kaligtasan. Kapuriyan kay Maong Kristo, at kanagdagdang po inuwi. Maya, kapanapong po ko. Natin po, may imbita akong mamiyento karinting ako siya. Kaya nila po ning topiking ako siya. Kaya beke po, yung metong karinting katamong sinarista, yung katamong parokya. Ikakaya ako makanyan. Mangantana kining metong fast food chain. Upit uling malapit na alas 12. Kapag pululog kami kining fast food chain, napansin natin uling metong katamong magtindang logo. Ayan kung ikit ko rin lobong titindana, ay lalagay niya itong pelikulang ilbet ko, mapilang banwana, inilabas. Palagay ko, ayal din niya naman. Entitled na po nini pelikula, Tamang Yaman. Kita po opening scene na ng pelikulang ito. Dere mo niya ako, lulublag ang isang ban. Sinilod niya po nini matwa para manalangin. Kabang inintayang ako, pagmasta na lang rin tao makati, luluwal at lulog kikisamban. Kaya ba't po, niyang mayari ang nilati pinimbatwa, kita nga niya hindi ako, anong makanyan. Lola, hindi ba siya nalito? Ingutang na po ni Lola, sino? Ingpakibat na po ni anak, ang Diyos dahil sa dami ng mga nagdarasal. Kaya ba't tiniman ni Lola, sinabi na tinapuna, simple lang yan. Kagaya mo, ano na kanyan. Alam mo, pagkatapos natin dito sa simbahan, gusto mo ng logo. Nga kung dimdam na rin anak ito, siglan kayo lupa na. Kaya ba't kita nakalola na, paano mo alam? Impakibat na po ni Lola na, ano na kanyan. Kasi mahal kita, kaya alam mo. Kasi mahal kita, kaya alam ko. Kinatamo kong Domingo nila, Domingo ni Maya o Pasko, paya nala na mumunang diling kinatamo, ana, di Pasko ko, makiramdam lang yung siwang lalo. At kilala ko lang, at tutukilang kanalo. Pota kong kaluran ni Pinyetong Katao. Ito, tunay kakilala. Tunay kakilala, in tao ng kaluran mo. Pota kong muna kayong liyabe at tigyasawa. Pwede mo sabihan romantic love. Ito may kayong makiyabe. Pero kung habang susunod yung panahon, kantaya lalaw at maning tubo, itang lulog. Pota kong talagang kilala mo ni. Ito, sigaw na tamo. Pota kong abak, balunan, yag, hindi kang asawa. Then pamo kong kayang itapamo kong pamo ulat na ipaskul at paman niya na balunan yanay ka o kaliwayang tao. O kaya ko, dahil kaluskus na rin sapatos na o tang darapang niya. Balo mo ng balo nung yapi na yan. E mo po, makanyan. O tang malban na ko niyate ning kekang katubali. Balo mo ni. Anyapin ikwa mo ni lubos lumuran. Yan po yung meron ng sasakyan kay katamo ning kay katamo bayan Pasko. Kilala ko na at tutukyan daw, ika na akong sasakyan, ika
kilalanan da, din kaya malulugkiya, balong na lang ang pasalamatan. When you know how to recognize, you also know how to thank. Pasalamatan. Ngayon po, potang ating okasyon, kaya ba't ating importanteng taong daratang sa diyan tamang kambing, karinig o puno, we would like to recognize the presence of bakit? Pasalamatan mo, itang mangdidina ng panahon, ng kaya okasyon, itang mangdina tayo, maragol mo ng kapasalamatan ito. Potang mo makakilala ka, potang mo kikilalanan mo na, dining tao na rin, burinan sa yan, biyasa kang pasalamat. King-English po ating kasabihan na gratitude is the remembrance of the heart. Pota kong biyasa yung balikid, yung kekang puso, burinan sa yan, mga nguyang kapasalamatan. Ito po yung meron tamang dapat gawin, yung ikatamang din. Ikaw kaya, balong talang pasalamatan, di tao malugod, pakamal ang kopang miningat kay katao. Balong taong balikdan, itang kaya pang akamal na kay katao. Do we know how to recognize the love of the people that are around us? Lalo na kung ining marong tao, dengan yung tao, mawalang lugod, karing niyayari ng tao. Paano ito nandang lugod? Karing animwa, ningay ito balong lawin at pasalamatan. Detang tunay ng malugod kanila. Detang nakondasan do, pero alam patugot yung lugod do. Detang pakipatendang alam patugot at sasabihan na egoan din siya. Pero inlugod na rin yung tao na rin. Inuwatawa. Detang ningay, alam ang kapasalamatan at ganti ing paninayin ka king lugod ka. Pero alam patugo, iti kapal ka kanila. We must learn how to recognize these people who unconditionally love us, who even when things go wrong, they will still be there to be beside us and to comfort us. Then dapat tamang balong pasalamatan, balong kilalanan, uling iyak, din malugod kay katao. Kadwa, in Maya Pasul, our good shepherd tells us, kaya po kabut yasang kilala in Maya Pasul. Pero sa sabyana, kay katao, ating kay katao Maya Pasul, alam makasamsam kareti kanamo, hindi pa humingin kareti kanamo, migitya ka rin sabla, at alam makasamsam kareti kingin pa. O pakumanod kang taong luburan. Teka manod, teka malago, teka masakti. Bakit po? Kasi kung bisa at bisa, lagu, lumipas, mawala. Insentingan, babati, mapupul. Kasi po, gawin mo, kama ka namin pumasexy, datang lang yung bilbil, inawakan. Kama ka namin pakalago, bisa at bisa, datang lang yung tulubog, hinupa. Yan ang mawala. Lagu ang bukang sentingan. Kung mo naman kung paano na, itapte ka atinan. At yakong kabundok lang ba, di kayang pibad siya. Hanggang katas mo pa kuning mundo karaya, yung pibad siya. Lawin mo, yan nga malaso at mabati. Sa yakong po, imeron kay kayo, siguradong mawala na. Pagdayay sa akin meron kay kayo, gapong ninyang mukha pang loto, mga luluha. Lawin, neta namin kung ating altapisyon, o kaya neta kung ating diabetes kay kayo. Kwenta niyo po, itapong maintenance niyo, balang domingo, yan kung makwalta ako, mga luluha. Kanya po, inukanto na, itang kayatinan, o pamanin ko ang taong luluran. Uling yan, lumipas mo yan. Pero dapat impakapan mo na mo
yan ang mas kaulaga kaysa aking sentingan o leguan, kaysa aking tibansyan o nanukaman. Itang katapatan na ng tao, at potang tapat ng tao kaya, itang enakay tabili, enakapaborin samsamanda, dingaliwa aking gamat na. Yan ang taong tapat kaya, yan ang taong sukat mo lubunan. Bakit? Uli na nindiyan ng taong nakalakwan at yan potang masakit ang bili, potang masuk ang kabiyayan, potang mabayad ang pupusanan. Dahil ang taong manatili tapat ay aksyon ang kagansikin, uli na rin ating katapatan ang karela lubot. Hindi po ang panagkat na ni Maya Kapaskulo. Lawin tamo. Kasi po ating tao sa biyaya kaya kalumurahan na ka alam na kanya. Pero potang kadulog mo, aliwani ang kayanin. Sa biyaya kaya nakalakwan. Pero ang mulog mo, aliwani ang gamat at tanana. Iyang ningkay ating tao, yang as de kasera mamaras keka. Ika alam patutot babakurana ka. Pero utang niya, burina, inigalagal ng laya at siyukir. Utang mo makanyan. Ulang yung katapatan. Utang, etong inulun. Anapit mo, pakakan tunan mo. Detang tao, tunay maging tapat keka. Detang agyang utang alamang labangan. Nuningila ng kailangan nunyin at sula pamurin din sipin mo. Detang potang aliwana, ila din sa sagipan, nuningila rin manasakit, bandeta, sagipan da ka. Ila mo tapat pamurin kaya at deta kalakwan. Den tao, tunay malulog kaya. Den tao, tunay kalupa na ning Maya Kapaskulo. Den tao dapat pakamalan. Katatalyan, inyakatamo Maya Kapaskulo sa sabyana kay katamo. Itang dapat balo lang balandan at pasalamatan detang manlug. Detang taong balo nino inyakang luduran detang tapat kaya. Ngunit sa sabyana kaya at sa sabyana ng Maya Kapaskulo ana. Ako ang pupanin pa netong kamo. Kung akong ating pangalan at igaling niya sa aak mong hiking o payaming bekamakas kayo, kaya ba't nga na ako? Ba, nakahulin darago, ito, 7 puter nila na ako, medyo nakarugar ang bagya, ito. O kaya po, kapag lalo na yung kutis mo o kay kutis na ng asawa mo, mabuti na ko ba? O ba, inanak mo? Ito, hihintabyan ng tuloy. Ito, dapat ninisip na ang bagya-bagya. Puta mo, lalo mo kayo sa hindi mata mo, at lalo may mata na ng misis mo, pareho mo matuloy. Kaya ba't inanak ko, berdiya mata, kung naman mo mo bigay ni, kailan ipalit, anyang may anak ni misis ko. Ito, o puta, misan siya ka. Siyempre naman po, imposible naman sa inghay ko, 4-5 kayo mo. Kaya ba't 7 po diyan ng anak mo? Maputi kayo pareho ng misis mo. Matuling ng anak mo. Matayo, pareho lang matuling. Kaya ba't yung mataan ng anak mo? Berdila, nanita, may nagiyang pusay ng ay nasawa mo. Pero po, yung sasabihan na ikatamo, simple mo, dapat maging kalupa na ka ng kekang kapaskulan. Ipa o kaya ko, nekong kami mo. Pastul, dapat kalupa ni ng kayang kapaskulan. Kekatamong katong pamamasa anak. Kordero machuking trono, ya manimuna kanela. Pastul, neking antiya mo netong atumpa. Neking antiya kekatamo.
may isaw niya kay katamo at may kayang tabi tayo at kayang tayo. Inyati ni Kristo, yay kay katamo Emmanuel, in Diyos at Diyosa tamo. Kaya kung karapat dapat paskul, may matawag kabukong makalukulok, habang ding alimang ding kayang papaskulan, matikal nongan, kinpangatalakat ka. Kaya kung pasanting at maya papaskul, paskul ading kayang tupa, makabilad na inaldo, kapag niya at siyong kinilin. Kaya kung maya paskul, potang din kayang papaskulan, papaborin na lang kakananda, din mga bagis ayan, kapag niya makapampan niya kaligtasan. Yan po yung sasabyanan. Dapat diya sa tamang pagbiyayan, diya sa tamang manulang tabi at makisangye ko yung kanina na para tao. Tamang kakaliwa, hindi katamang sarili. Tamang kakawani, hindi katamang sarili. Dapat kaya bilang katamang, din kay katamang, kaya dumangan hindi. Yan po yung very mamagkana ng Maya Pasko. Dapat itamang mayayos tamang maging kalupa ng Kristo. Uling itamang papaskula at tamang ng Maya Pasko. Dili mo din payalanan kay katamang ng Domingo ng Maya Pasko. Dapat itamo sana kalupa ng katamang Kristo. Ating katapatan at balang maligit kalitaw malubog kay katamang. Ngayon po, dalatang ngayong bulan ng Mayo. At ngayong dalawang iti, minsan pa, itamo, buntatamo, karing Krisito at malaltamo, karing ipapalat karing karing sarili, bagay kapaskulan na katamo. Sana po, pilihan tala, detang tunay, maya, kapaskul. Deta pong tao, ina, pagsilbyenda, ay wamoy karing sarili, ngunit din kay kaldanda, din tao. Deta pong tao, kilala na katao, ngayon panahon, apaglulong na katao, baliketa, iboto na. Ngunit itang potang makaluklok na at masakit ibigin, kilala na katao, pamurin. Pero kung sana, nakatao pamurin, habang ila, makaluklok lang at nanagaw. Ngunit di akong tunay magsilbi kay katao. Pakapalintunan tala po, din tao. Pakalawin tala, pakasugyan tao. Baling tao po, magboto. Baling talo lukluk. Sana, din lukluk tao. Biyasa lang mga tatalakat at makakirwangan kay katao. Sana, din kay katao lukluk, maging tapan nila kay katao. Baliketa, kaya kay tala at kaya wangan tala. Manitong kimasmaya at masanting at bukas. Uli itamo, liningak na katamo ng Maya Papaskul. Sana, maging Maya tamang Paskul. Kinbalang meron at meron kinatamo. Ipasya tamo kung ikikatamo kasalumayan. Sasalutan tayo po. Joseph